basic configuration kung na-reset niyo yung modem. So, ganito lang yung gagawin natin. Simple steps. Follow me through para ma-reboot talaga yung modem natin. Yun, uh, kuha tayo ng pin tapos long press natin ng 20 seconds. So, hindi to advisable sa lahat kasi pag hindi ka marunong mag-tech or yun. Long press ko lang may reset ano dyan. Press and hold. 1, 17, 19, 20. Yan. Oh. So, yun. Nag-reset na yung modem. Nag-LOS siya kasi walang fiber. Naka-firmware flash po to Kaya, console rin natin. Uh, gumamit ako ng LAN cable. Diretso sa PC. So, yan. Dito. So, yun. Uh, as you can see, nawawala ng one state. So, yan. Yan, no? Hindi na... So, what you can do is set up tapos admin tapos puntahan ka ng uh, password mo na sinet. So, yun. Hindi na. So, ito na yung default na password. So, admin tapos, itry na natin yung default na password. So, ito yung mahaba na password. So, punta tayo dito sa wireless status. O yun, bumalik na yung SSID niya sa 2.4. Yung 5 GHz, naka-radio on. One. So, dito tayo sa network, broadband settings. As you can see, naka-configure naman. Pero, naka-PPPoE mode. In which, kung nakita nyo yun, meron tayong screenshot, hindi siya naka-PPPoE dapat DHCP siya. Okay? So, once na maka DHCP, IPv6, make sure. Then, click apply. Then, yun. Tapos, after that, yun lang yung ko configure nyo sa broadband settings. Okay. Then lang. Tapos, dito na kayo sa wireless LAN. So, yung basic. eto naka 2.4. So, yun. Uh, kung i-check nyo, check ko lang sa ilalim. So, yun. Yung sticker na sa ilalim na password. So, globe. So, Elmer Shocks. 2.4. Tsaka password is subscribe now. click apply Tapos sa 5G Advance Elmer shocks 5G Tapos subscribe now Click apply So ganun lang yung pag-commission so once na ano to magko-connect na yan automatic na mako-connect na yan sa broadband. Magkaka-obtain na yan ng IP address. Once magka-obtain ng IP address, since binded na yung LAN mo, LAN 123 sa so 1, so magkakaroon ka na ng internet connectivity. So remote management, authentication, mga default ng kasi ito. So yun. Ganun lang yung setup na pwede mong i-reconfigure para bumalik yung internet mo after the modem reset. So, specifically po ito sa IPOE Globe. Kasi yung PPPOE, wala, tak wala akong capability na makita yung username and password. Kaya hingin nyo na yan sa installer kung meron kayo para sa PPPOE. Pero dito lang yan yung changes. Kung naka DHCP, ibig sabihin IPOE. Kung naka PPPOE, yun, username, tsaka password input nyo. Ganito lang. As is default. So, yun. Pero, since my existing is DHCP, IPOE, kaya ito na yon yung configuration. Click Apply. Then, dapat yung modem nyo rin, hindi naka LOS, naka steady lang yung PON, pero hindi umiilaw yung internet. Pero pag once na na-change nyo to, to DHCP tsaka VLAN 400, yan, uh, automatic mag-green na yung internet. Mag-steady na siya. Ibig sabihin nakaka-obtain na ng IP from DHCP server, then authenticated na rin yung modem nyo sa DHCP sa AAA And then, meron rin minsan na nagbiblink yung PON. Ibig sabihin, wala kayong provision na MAC address dun sa system. So, mas maganda kung hindi nyo pa rin masolve yung solution na to sa pamamagitan nito, mas mabuting mag-report na kayo sa Globe One app para matulungan kayo ng technician sa on-site visit kasi pwede nilang ma-reconfigure yung modem nyo and ma-provision sa system kasi marami ring factors. And especially for those na merong red yung LOS, recommended ko na mag-report sa Globe One app. Yan yung pinakamadaling gawin. Wala nang ibang channel or mag-chat sa Facebook Messenger ng Globe para sa technician visit request. Kailangan nyo lang kasi kayo yung mag-chat kasi maraming details yung hihingin. From account number, tapos account owner verification. Kaya much better to report it sa Globe One app para mas madali yung verification. Okay? And then, feel free to comment kung meron akong na-miss out na mga configuration na gusto nyong malaman. Maraming salamat and see you around!